Welcome back to our channel. So, ayan, another kainan na naman po tayo. Another mukbang videos na naman po tayo. And for today's mukbang, meron po ako dito, boneless na bangus. Ayan, boneless na bangus. Tapos, meron ako dito tortangtalong na may kamatis. Tapos, meron po ako dito mixed seafoods. Ayan, meron siyang shrimp, squid, at saka po yung tahong. So, let's eat. Kaya na tayo. Just, meron pala ako ditong itlog na maalat, kamatis, tapos may sibuyas at konting asin. Ang baho ng amoy guys kung naaamoy nyo. Yan. So, kain na tayo guys. Ang laki ng bangus. Sarap. Tortangtalong, paborito ko to. Wow. Sarap. Unahin na natin itong bangus. Pero dito sa bangus. So, lunch time na. Kung nagmumukbang ako lunch time, talaga, kaya hindi ako nag-umagahan. Para minsan na lang. Pero pag nagmumukbang lang naman ako yun. Pero pag wala akong kumakain naman ako. Bawal i-skip ang breakfast. Tapos guys, kung nagtataka kayo kung bakit yung minumukbang ko sa maramihan, kasi guys, pag nagluluto, isang buong pamilya na. So yung minumukbang ko, kunyari, tanghalian na iluto. Tanghalian namin lahat. Ayan. Sa mga nagtatanong lang. So, ilan kami dito sa bahay. Pero hindi to yung tanghalian lang. May kumbaga, eto lang yung para sa amin dalawang lili, ganyan. Tapos, meron din para sa kanila. Kaya, ang ginagawa, nilalagay ko sa buong ganito. May matirman sa mukbang ko, yun yung kakainin namin, yung pwede pang dinner. Or hanggang dinner na. Para hindi paksayado. Kunyari, may naka-schedule ako mukbang ngayon. Yung mukbang ko, yung araw na yon, yun na din yung pinaka-ulam namin. Para hindi na magluluto ng iba. Para isahan na lang. Ayun. Once a week lang naman yun.
Sarap mo. Kasi may nagko-comment na ang dami ko doon nilalagay sa harap ko. Pero hindi ko nauubos. Bakit nasasayang po ba? Hindi po nasasayang. Nako, trust me. Hindi po kami nagtatapon ng pagkain. Ang sarap ng bangus. Tapos dip mo dito, oh. Sarap. Naamoy ko itong seafood, ang sarap. Ang sarap ng amoy, so tikman na natin siya. Parang tinatawag ako eh. Parang tinatawag niya ako, nakainin mo na ako. Try me, try me. Kasi ang bango ng amoy. Kuha tayo ng squid. Tsaka shrimp. Tikman muna natin ito. Kasi ang bango niya. Init-init pa. Sarap. Sarap. Tama lang palang hinuli ko to. Mapaparami tayo ng pamak. Ikaw matalak ka ng kain. Yung sweet ako. Medyo may singalang kapag kakain ka ng seafoods. Hindi dahil mong babalatan. Pero okay lang, masarap naman. Usok-usok pa siya dyan. May nakikita niyo. Bagong luto. Hailey, can you get the rice please? Gusto na ako ng rice. So, prepare na ako ngayon. Naglagay ako ng extra rice dun sa side ko. Ayan. Hailey, can you get the rice please? Thank you. Okay. Okay, Mommy. Thank you po. You're welcome. Okay. Yan, inabot ni Hailey. Yan. I ubos my piatas. I ubos. So, kumuha pa ako ng konting rice para dito sa seafoods. Yan, may nakapasok na nag-iisang ano dito sa kwarto. Up. Sarap pala ng gantong luto. Ano siya? Nilagyan lang siya ng oyster sauce. Ang sarap. Favorite ko din to eh, tahong. Super favorite ko siya. Kuha tayong konting fish. Mapaparami na naman tayo ng kain.
Ayun na guys. Tubayan nyo ako. Habang namihimay ng tahong at ng hipon. Ang tawag nyo. Kaso lang matagal akong kumain ng ganito, ng tahong. Kasi, inuubos ko talaga hanggat may nakikita. Sarap manghimay ng tahong kasi favorite ko siya. Tapos, ang sarap pa ng pagkakaluto. Sarap. Nakakaubos kaya ako ng isang malaking mangkukang tahong. Sana pwede yung kumain ka ng kumain pero hindi. Hindi ko pamensyan. Dahil mo kasi nakain mo sa ano. Bangus. Papak tayo ng guys, kung may mga request po kayo na gusto nyo pang i-mukbang ko, comment down below. Para mamukbang ko siya. Grabe na masulat ko. O, ayan. Last na lang. Yan. May mga tira-tira pa ako sa mamayang gabi. Kakainin po namin yan. Kaming dalawa ni Hailey. Kung ubos namin yan mamayang dinner. So, kasi kumain na siya. So, mamaya kainin namin yan. Wala pong sasayang. Ang sarap. Sabi gusto yan. Last na to, promise. Ano ba seafood? So, yun guys. Sana nag-enjoy kayo. So, maraming salamat sa panonood. Ayan, ang dami kong ano. Mamaya, mayayari sa akin ito lahat mamayang gabi. So, busog na po ako. So, thank you so much for watching. Sana na-enjoy nyo yung video. And please, comment down below po kung ano yung gusto nyo pang makita na mukbang sa channel ko. Or gusto nyo pang kainin namin sa channel ko. Sa channel namin. And yun lang guys. Thank you so much for watching. Please don't forget to like and subscribe to our channel. See you in my next video. Bye-bye!